Wait lang, wait lang. And Q. Alright, pupulsuhan natin ang mga opinyon at pagtindig ng mga Pinoy ukol sa mga isyong panlipunan. Lahat ng trending at top stories sa Rappler this week, pag-uusapan natin ngayon sa online show na ito. Ako po si Jules Giang, Head of Community ng Rappler. At ako naman si Happy Ferraren, I'm with Rappler Plus. At oras na tayo'y tumindig, makialam at kumilos. Ito po ang CourageON. This is a community show produced by Rappler Civic Engagement Arm, Move PH, in partnership with Friedrich Naumann Foundation for Freedom at ang Kalikasan. It spotlights the pressing issues in the Philippines and the ways we can take action on them together. Welcome everyone to episode 5. Yes, episode 5, and this one is also co-presented by our partners from University of the Philippines, Visayas. So I see a lot of people from UP Visayas joining us live here in our Zoom room. Hello and thank you. Shout out sa inyo lahat. Salamat. Thank you for joining us. Ito po ang Arts and Sciences Student Council ng UP Visayas from their 3 campuses, Tacloban, Iloilo, and Miaong. Miagao, sorry. Miagao. And also the student government from De La Salle University. They are our co-presenters for today. So hello UPV and DLSU. Ayan, thank you so much for partnering with us. And of course, Happy, how are you? Welcome to episode 5. Ang bilis ng panahon. 5th episode na agad. Sabi, yes. At maganda, gusto ko to na meron tayong kasama sa Zoom room so we can see all of your thoughts and ideas. You're all sharing live on the spot with us. Tapos sinistream rin natin to sa lahat ng platforms ng Rappler, YouTube, Facebook, tsaka Twitter. So, yon. Okay, exciting. That's right. Yes, and pwede rin syempre gamitin ang hashtag CourageON sa Facebook, sa Twitter at sa YouTube kung gusto nyo pong makibahagi sa ating online talakayan at gamitin lamang ang ating comment section sa live broadcast na ito. So sa 5th episode ng CourageON, tatalakayin natin kung ano ang magagawa natin para panatilihin ang ating demokrasya. Okay? Lalo na ngayon na ang mga aktivista at ang mga vulnerable sector ay inaatake uli ng isang otoridad na figura. Kaya naman babalikan natin ang ating kasaysayan, okay? Para makakuha ng mga aralin at para hindi na ito umulit sa kasalukuyan. Tama yan, Jules. Kaya sinasabi natin, never again, never forget. Kailangan naaalala natin ang nangyari sa ating kasaysayan para we learn from it, diba? So we remember so that we can learn from it. And we just celebrated or commemorated rather the 49th anniversary ng signing and declaration ng martial law. So maraming nangyari noon, maraming mga vulnerable sectors ang nabiktima ng karahasan at matagal na silang naghahanap ng hustisya, 'di ba, Jules? That's right. Ilang dekada na pero syempre tuloy-tuloy ang panawagan natin para dyan. Pero alam nyo ba na bago lang ay lumabas itong 2021 Global Witness Report na nagdodokumento ng mga napaslang naman ng mga land and end by defenders sa iba't ibang bansa. Yes, at nung nabasa ko ito, Jules, alam mo ba, did you know na ang Philippines or ang Pilipinas ang deadliest country for land and environmental defenders in Asia? So napakalungkot na dito pa tayo nagna-number 1, di ba? Parang napakasaklap naman na deadliest place for land and environmental defenders in Asia ang Pilipinas. That's true, Happy. Kaya na parang mapapaisip ka, di ba, na bakit ganito pa rin yung sitwasyon. Dinidefend na nga lang nila yung kalikasan tapos sila pa'y malalagay dito sa perwisyo. Ano ba ang magagawa natin para maprotektahan natin ang ating mga land and end by defenders dito sa Pilipinas? Yan yung mga tanong. Sobrang importante pa naman ito ngayon na ongoing pa rin, tuloy-tuloy at lumalala itong climate crisis natin.
Right. At for those of you na nanonood via Zoom or via the live platforms of Rappler, pwede rin kayo mag-suggest ano bang pwede natin gawin para sa ating mga land defenders at vulnerable communities. You can share this sa chat box para we can read it later on or sa comment section gamit ang hashtag na CourageON. That's right. Kaya naman happy Yes. Okay, kaya naman ipagpatuloy na natin ang ating diskusyon kasama ang ating mga experts. Marami tayong in-invite happy na mga experts. Pero bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang isang video galing sa Global Witness tungkol sa kanilang bagong report. Panoorin po natin to. There is a movement of people across the globe who could prove instrumental in tackling the climate crisis and achieving environmental justice. There is a movement of people across the communities who could prove instrumental in tackling the climate crisis and achieving environmental justice. They are the communities taking local action to stop mining, agribusiness, and other industries causing environmental destruction on the front line of the devastating impacts of the climate crisis, facing floods, forest fires, displacement, and destruction of homes. Indigenous communities are particularly at risk, their skills in land and water management having preserved fragile ecosystems and species for centuries. But anyone can become a land and environmental defender in any part of the world. The Waorani indigenous community in Ecuador, who championed and won a landmark case to protect the Amazon rainforest from oil and gas exploitation, are defenders. Parents and grandparents who came together in the Philippines to stop a coal power plant from polluting their air and displacing them from their homes are defenders. Activists in rural northern England who decided to protest against a large shale gas operation ruining the landscape are defenders. However, many of these defenders face criminalization, violence, and murder. Since the 2015 Paris Climate Agreement, nearly 800 defenders have been killed, while others have lost homes and livelihoods, face orchestrated smear campaigns, and are labeled terrorists. In 2019, the United Nations formally recognized the role of defenders in environmental protection, and a recent global study showed that in 11% of environmental conflicts, defenders contributed to halting environmentally destructive projects. If defenders are able to achieve this against all the odds, imagine what they could do without threat of criminalization or attacks. If we want to avert a climate disaster and deliver real climate justice, governments and businesses must protect these land and environmental defenders and ensure their voices are heard. Find out more. globalwitness.org/defenders.
Colombia ulit ang top spot sa pinakamaraming killings. Umaabot sila ng 65. Sumunod dito ang Mexico na merong 30 killings at sa Philippines na may 29. Ngayong taon ay third ang Philippines pero last year second. And the year before that, deadliest place for environmental defenders in Philippines. Pero sinasabi rin mismo sa Global Witness Report na yung data accuracy ay isa ring problema o challenge sa kanila dahil mahirap rin talaga ma-monitor ang mga kaso na to, lalo na rin sa mga lugar na limitado ang press freedom at may mga lugar na marami ring mga land and resource conflict. So mahirap pumunta sa mga lugar na yun o makausap yung mga communities. So maaaring mababa pa ito sa aktual na bilang na mga environmental defenders na pinatay. So ang mga related dito na mga sectors or activities, una yung logging, water and dams at mining and extractives. So ito yung tatlong industries na pinakamarami ang related killings. Consistent rin ito dun sa findings last year. At ngayong taon, nakita nga na karamihan talaga nito ay related sa ating forests, sa mga environmentally destructive projects sa loob ng forests. At isang dapat rin makita dito na karamihan dito ay indigenous people. Bagamat 5% lang sila ng population ng mundo, halos 1/3 ng killings ay indigenous people. So napakarami niya. At ang kababaihan ay 1/10 of the number of the killings. At kailangan din natin tingnan na hindi lang pagpatay ang hinaharap ng environmental defenders. Nandiyan rin ang mga harassment and intimidation, halimbawa mga death threats, surveillance, meron pang sexual violence at yung patuloy na criminalization o pag-file sa kanila ng mga iba't ibang kaso. So sa kabuuan, makikita natin na palala ang kalagayan ng environmental defenders. At sinabi mismo dun sa Global Witness Report na inuugnay nila ito dun sa mga malalaking corporate activities na nangyayari sa iba't ibang ecosystems. So yung mga aktibidad na yun na nakikita ng mga residente na nakakaapekto dun sa kanilang komunidad, dito nanggagaling yung kanilang pagtutol dun sa proyekto. At binanggit nga mismo sa report na parang sinasabi nila, the troublemakers must go. Parang gano'n ang tingin ng korporasyon sa kanila, mga troublemakers. Kaya nagkakaroon ng pag-atake sa kanila. So yung nakikitang parang ugat talaga nitong patinding atake ay yung corporate activities na naglalayon na magkaroon ng mas malaking kita. At yung ganitong klaseng drive nila dun sa resource extraction, nagpapalala pa dun sa kasalukuyan nating climate crisis. Di nitong nakaraan lang lumabas yung IPCC report na malala na nga yung kalagayan natin kung pag-uusapan yung epekto ng climate change. At yung mga mismong nagtatanggol sa kalikasan, sila pa ngayon yung inaatake. Alright. Grabe, Lian, no? Talagang all for profit, ganito yung gagawin nila doon sa mga defenders and even doon sa mga indigenous peoples na sila yung talagang on the ground na nagde-defend ng kalikasan natin. So talagang nakakalungkot na ito yung realidad na nakikita natin on the ground. Pero speaking on the ground situation, no, for John, ang Panay region, special mention to dito sa report kasi noong 2020, yung worst massacre on record occurred in Panay where 9 Tumandok indigenous people were killed and further 17 were arrested in raids by military and the police. So, John, bigyan mo naman kami ng kalinawan pa dito sa sitwasyon na to. Bakit ba targeted itong mga Tumandok at ano yung mga nangyari since then? Okay, thank you, Jules. No? Makita actually sa report na ito, 13 out of the 29 na recorded dito sa Pilipinas ay nasa Panay. No? At ang second among those cases of killings are involved doon sa water and dams, which pasok doon yung ating mga Tumandok indigenous peoples. Now, ang kaso ng ating mga indigenous peoples ay talagang pinursige nila yung pagtutol supposedly sa Halaor Mega Dam since 2011. So pumunta pa kami sa South Korea para supposedly ilabi ang pagtigil ng proyektong ito. However, dito sa panahon ni Presidente Duterte ay talagang
pinustro nila yung implementation nitong proyekto at yun nga dahil sa matinding pagtutol ng mga tumandok since 2011 ay nagresulta ito sa pagpatay sa kanilang mga leader at pag-aresto doon sa 16. So makita natin na talagang ang ating mga indigenous peoples ay number one sa nagiging target ng mga dambuhalang proyekto gaya nitong mga dams, pagmimina at iba pa. So para sa ating mga indigenous peoples tumandok isang trahedya ito at sa ngayon ang kanilang mga komunidad pa rin ay balot sa takot dahil sunod-sunod at tumitindi pa rin ang militarisasyon sa kanilang mga komunidad. Jules. Salamat John sa pag-contextualize ito yung nakakalungkot na ito nangyari on the ground pero through your narrative, nalalagyan natin ng mukha yung mga figures which is very important. Kaya natin ginagawa yung mga discussions na to para hindi sila malimita doon lang sa mga figures na nakikita natin sa reports. Pero ito yung mga tao mismo na part ng communities na on the front line na dinedepensahan yung kalikasan natin pero sila mismo yung inaatake mismo ng state forces para lang sa profit ng iba't ibang mga companies. So nakakalungkot na sitwasyon yan. Mula sa Panay, dumako naman tayo sa Masungi. Okay? This is for Anne. Anne, yung Masungi Forest Rangers natin recently, assaulted naman sila while on guard in the protected area. So, ang question dito, Anne, is first time lang ba nangyari to? Or may pattern na ba or may trends na ba ng mga attacks dito sa mga forest rangers natin sa Masungi? First time na humantong sa barilan at may natamaan sa Masungi in the 20 years that we have been doing conservation work in the area, But we do face harassments and threats and smear campaigns on a regular basis. We could go on with 3 death threats a week. Ganon katindi. And you can only imagine ano yung epekto nun sa mga tao, yung trauma na nararanasan nila, pag nakakatanggap sila ng ganon at saka yung epekto sa motivasyon nila, diba? Kasi nasa gitna kami ng kagubatan, we're in very remote areas, walang law enforcement, tapos makakatanggap ka ng death threats. Napakahirap nun. You need to be very selfless. You need to be treating this work as a vocation to continue doing that despite the lack of enforcement and despite the lack of support sa gubat. Ano yung mga trends? This last year, lumala yung number ng environmental opportunism na nangyayari dahil sa pandemya. Tandaan natin na yung pag-lockdown, yung mga quarantine, isa lang yung dagdag na batas para sirain, para hindi sundin, para sa mga kriminal na gumagawa ng mga ganitong aktibidad. Naranasan namin yan on the ground, And uptick talaga yung nangyayari. Especially in our area, merong rise in land values. And nabawasan yung movement ng law enforcement group, ordinary people who usually are able to lend support. So because of that, worsening yung development aggression that's happening in our forests. May it be reported or not, because we're out there in the place where these are happening, we know dumadami sila, In our experience, last year, we encountered 6 land speculators. 4 of these are linked to military and police officers who are, airing military and police officers. So it only goes to show why it's extra difficult for people on the ground to speak up and to actually take action. So imagine yung mga tao na inaasahan mong pwede mong takbuhan, Hindi mo matakbuhan. And I'm not going to generalize and say it goes for all of them. They're also great law enforcement officers. Pero when they're airing ones like this, ang laki ng epekto nun for communities, definitely. What else? Guns, goons, and gold pa rin in the areas where we operate in the areas where land defenders have to move. And it doesn't help that these are very remote locations. They're hard to monitor on a daily basis. We're moving in very challenging terrain. Quick response is very difficult to provide. What happens then is when it comes to enforcement, it becomes reactive instead of preventive. Imbis na pigilan natin as early as pagpasok illegally, nagkakaroon lang ng ingay kapag meron ng tinamaan o meron ng namatay. Diba? Kapag
meron ang nasaktan. So very important that we have all of these check and balances mechanisms on the ground. And I could go on and on, but maybe one other thing to highlight is that these crimes are systemic, they're organized crimes. No, they're syndicated activities that require intelligence, require tutok mula sa ating mga ahensya. There are visible actors who are moving on the ground. There are invisible ones who are financing the activities, who are supporting inside government. No, from our experience, we had to go through fake priests, fake religious organizations, fake police officers, lahat na ng peke. Kaya napakahirap talagang harapin. And you're right, maraming smear campaigns, maraming misinformation, it even worsens the situation on the field. Yeah, and very striking yung nabanggit mo na yung mga taong sanang lalapitan natin to defend us, nakakalungkot na sila pa mismo yung katatakutan natin kasi sila yung nag-e-ensure na magpatuloy itong systemic nga na problema. So later on, as we end later itong discussion natin, we'll talk about the accountability side and what our enforcers or maybe our leaders, whether national or local, are doing something to make sure na matigil itong systemic na problem na to. But before we go there, let's talk to Wendell. So Wendell, the report says na in 2022, the disproportionate number of attacks against indigenous communities continued, with over a third of all fatal attacks targeting indigenous people. So as a leader po of indigenous peoples in the region of Cordillera, ano po yung mga challenges na kinakaharap po ninyo so far? At are there not enough efforts po na ina-address para matugunan itong mga challenges na ito? Go ahead, sir. Thank you, Jules. The Global Witness Report is correct in presenting the disproportionate attacks against indigenous peoples. Siguro para mas mapalamnan at ikumpleto natin, ako mismo bilang katutubong Igorot ay biktima ng trump-up murder case na isinampa ng kapulisan ng Chief of Police sa Kapalong, Davao del Norte. Isang probinsya na hindi ko man lang naapakan sa buong buhay ko. Gumawa sila ng kaso ng murder na ako daw ay bahagi ng New People's Army na pumatay sa isang kapatid nating lumad noong 2018. So, ay, gusto nilang palabasin ako ay NPA. So, dahil hindi totoo yan, pero nakulong ako, naglabas ang Cordillera PNP Chief pagkalinawan ng shoot to kill order against me. So I have to bring myself out in the public and to challenge my case in court. At habang nakakulong ako ay dumaan yung proseso at naibasura, na-dismiss yung kaso because nga it's a trump-up. It's fabricated, gawa-gawa na kaso. Before that happened, in 2018 also, my name was included in the Department of Justice petition to proscribe the CPP-NP as terrorist organization. Nandyan naman yung pangalan ko. Again, we challenged that in court, questioned that, tapos nadilis ang aking pangalan. Why is that happening? There is really a disproportionate attacks against indigenous peoples. Why? Indigenous peoples such as in the Cordillera or across the country, tulad nung nangyari sa Tumandok o in resisting Halaor Dam. Sa Mindanao, mga kapatid nating lumad na maraming mga pinatay at ikinulong ngayon dito sa Cordillera because in our indigenous territories, in our ancestral lands, ang na puno pa sa ngayon na mayaman sa natural resources, rich in ecosystem, biodiversity, mayaman sa tubig para sa dam at minerals para sa mina, na noon pa man ng aming mga ninuno hanggang ngayon ay ipinagtanggol. Dahil ang aming paniniwala, we believe that land is life. Our environment and ecosystem is life that we have to preserve, defend, not just for the current generation, but for the future generation. Kasi ang lupa ay buhay. Kaya nga dahil ganun ang paniniwala ng mga katutubo, kung saan ninyo matatagpuan ang mayaman na kagubatan, mayaman na mga ilog, hindi pa sira, ay sa teritoryo ng mga katutubo because of that worldview na environmentalist
we are with the environment, we are with the Mother Earth, that it is our responsibility to defend and nurture for the future as opposed doon sa capitalist or corporate viewpoint that land is a commodity for profit. Kaya nga, yan yung isang dahilan na hanggang ngayon ay punong-puno at pinapasok ng mga dambuhalang proyekto at mapanira sa ating kalikasan ang mga pamayanan namin mga katutubo tulad ng pagmimina. Kaya dito sa Cordillera, ang isang matinding challenge dito at mainit na issue ay yung liban sa 3 na operating large mines ay mayroon pang gustong ipasok na 100 mining applications bukod sa maraming mga dambuhalang dam, San Roque Dam, Ambuklao, Binga, Magat Dam, ay gusto pang magpasok ng 87. And in fact, ngayon, sa panahon ng pandemic, inilusot, binaluktot ang proseso ng consultation, ang proseso ng free prior informed consent sa isang dambuhalang dam sa probinsya ng Apayao. Ito yung Ginod Dam 1 na 150 megawatts na isa sa Build project ni Duterte na pupunduhan ng Bank of China, ang Alimit Dam sa Ifugao na proyekto ng Aboitiz Group of Companies with the SN Company of Norway. So itong panahon ng pandemya, itong tuloy-tuloy na pagpasok ng mga tinututulan naming mga proyekto dahil lumalabag hindi lang sa pagsira ng kalikasan, kundi sa ating mga karapatan. Kung noong panahon ni Marcos ay 4 na Chico Dams, ngayong panahon ni Duterte ay 6 na Ginod Dams along Abolog and the Apayao River down to Cagayan. Kaya kawawa ang mga kapatid nating Cagayano. Kung itatag ito mga dams na ito, ngayon pa nga nawalang mga dam, tuloy-tuloy yung flooding downstream Apayao and Cagayan. So this is really a corporate plunder. This is accompanied with state terrorism and tyranny. Dahil as indigenous peoples, we are not taking this sitting down. Like the Tumandok people in Panay, they have been resisting the Halaor Dam since 2011. And similar with the militant tradition of defense of indigenous peoples in the Cordillera, ang sagot ng gobyerno, lalo sa panahon ngayong authoritarian at tyrannico ang ating Pangulo, ay militarization and state repression. Which is why ako na isang leader dito sa Cordillera ay ganun ang ginawa, nagpapatuloy yung AG case at mga gawa-gawang kaso, red tagging ng Cordillera People, so Cordillera People's Alliance. So yung kambal na atake ng development aggression, corporate plunder over our resources, our lands and territories ay yung atake ng Estado to protect this corporate interest with impunity, especially under Duterte, na linif niya yung Executive Order 130, linif niya yung pagban sa open pit, yung nag-expire na Financial and Technical Assistance Agreement contract with Oceana Gold in Vizcaya. Siya yung nag-extend. At kahit na yung nag-expire, nagtuloy-tuloy. So, ito yung challenges at mainit na kinakaharap ng mamamayan dito sa Cordillera tulad ng mga kapatid nating katutubo sa buong Pilipinas at buong mundo na napapatindi pa sa panahon ng pandemya. Kaya yung malalang epekto nito, yung climate crisis na pinaka-vulnerable ang mga katutubo, yung pagdarambong sa aming lupaing ninuno, pinaka-vulnerable ang mga katutubo. Tapos yung pinaka-atake ng yung state repression. So sa Cordillera, ganun yung kinakaharap natin at patuloy nating haharapin yan, Jones. Yes. Wendell, salamat sa pag-contextualize nung mga issues. Ngayon mas naunawaan ko siya na layer na yung problema. Kung ididikit natin siya sa red tagging, ngayon mas maunawaan mo kung bakit nila ginagawa yung red tagging para mas maging madali sa kanila na alisin yung tinatawag nila kanina, yung binanggit kanina na mga yung sinabi na troublemakers. Diba? Yun yung tinag na troublemakers. So kung i-connect the dots mo, kaya sila nagre-red tagging para maalis doon sa mga path nila at para maituloy yung mga kumpanya nila. Pero nakakakulo ng dugo na ginamit pa nila yung pandemya para lang maalis yung tamang proseso
mas naging madali tuloy ito para sa kanila. And another top line na nakuha ko, Wendell, sa sinabi mo is yun nga, why are the indigenous peoples doing this, 'di ba? Kasi you consider the land as land is life, 'di ba? Kung yung mga ibang korporasyon itinuturing nila na profit lang yung motibasyon nila, yung mga indigenous peoples natin kasi naniniwala sila na gusto nating i-preserve and protect yung lands para sa future generations. May konsepto ng sustainability doon. So thank you so much for sharing that narrative, Wendell. This question is for everyone naman. Given na sobrang dami yung mga kaso ng mga pagpatay, yung mga threats na sa mga land and environment defenders natin, ano so far, siguro very quickly lang, no? Ano yung naging impact nito on the ground, doon sa environment mismo and doon sa communities? Diba? At ano yung pwedeng gawin ng civil society at syempre ng pamahalaan din. Simulan natin uli sa'yo, Lia. Nitong nakaraang pandemya nung nabanggit mga Diyos na lumalala yung pagpasok ng mga proyekto, nakita talaga natin na local communities yung pinakadehado dahil sila yung first hand makakaranas ng ganitong epekto. Napakaraming mga lugar na dahil dun sa matinding pagpasok ng project at sila yung nag-o-oppose, nagre-resulta na malaking pag-atake sa kanila. Halimbawa na lang sa Mindanao, siguro nabalitaan natin na lumalala yung militarization. Nagkaroon ng pronouncement si President Duterte na bomb lumad schools dahil sila daw ay mga rebelde o nagtuturo ng mga kabataan para magrebelde. Dahil dun sa ganong klase mga pronouncements, nagiging aktual yung atake sa kanila. At dahil doon, simpleng eskwelahan, dahil nga hindi ma-provide ng gobyerno eskwelahan, sila na nga yung nagtayo, sila pa yung binomba, sila pa yung inaatake, yung services para sa kanila nawawala, yung pagkasira ng kapaligiran, nagdudulot ng kawalan din ng kabuhayan para sa kanila, at yung mga destructive activities, magdudulot pa ng paglala ng sitwasyon nila. So, parang sinasabi na magdudulot ng kabutihan ng mga proyekto, pero sa aktual, nagdudulot ito ng pagkawala lalo ng basic needs nila. Kaya sa ganong kalagayan, pinapalala pa ito ng mga civil political human rights violations. Hinaharas yung mga indigenous people na aminin na rebelde sila kahit hindi naman talaga. Nandyan yung harassment, feeling nila hindi sila safe dun sa kanilang mismo mga barangay. Merong constant threat sa kanilang buhay at napaka-totoo talaga na maraming atake na hindi natin nalalaman. Kaya hindi lang sa lokal na epekto makikita kung hindi yung combined environmental destruction sa napakarami ecosystem sa ating mga frontline communities, sa kabuuan ay nakaka-apekto rin ng estado ng kalikasan kapaligiran sa Pilipinas. Di ba sabi nga natin na humaharap tayo sa climate crisis at vulnerable ang Pilipinas. So hindi lang mula sa local communities na pangunahing nakaka-apekto, aabot din ito sa lahat ng mamamayan ng bansa. Salamat, Lia. Sa'yo naman, John. Alam mo, Diyos, nakakalungkot, no? Pero nakakagalit din. Dahil yung mismong gobyerno na supposedly ay siyang proprotekta sa ating mamamayan, especially the indigenous peoples na matagal nang hindi nabibigyan ng tamang serbisyong sosyal, ay ngayon sila pa ang pumapatay sa ating mga kababayan. Sa kaso ng mga tumandok, no, kitang-kita namin sa implementasyon ng Halaor Mega Dam na nag-connive ang various government agencies sa pangunguna na ng NCIP, ng National Irrigation Administration, and even the local government units para mapadulas ang pag-implementa at pag-start na ng construction nitong Halaor Mega Dam. Sa kaso naman sa kaso ko ay ako mismo ay persona non grata ng bayan ng Kalinog dahil sa aking pagsama sa mga tumundok, no. At nitong Hunyo lang ay naging target, no, ang aking buhay. Talaga makita mo, no, na tama yung sabi ni isang kasama kanina, na systematic
ang mga attacking ito. Now, paano ba natin masisafeguard? Paano ba natin masusolusyonan ito? Una, babalik tayo dito sa mga organisasyon ng ating mamayan na talagang sumusulong sa ating mga karapatan. And at the same time, dapat nating singilin talaga yung gobyerno kung paano nila ini-implement itong mga polisiya at kung paano nagkakaroon ng checks and balances sa mga proyekto na kung saan ay sa bandang huli ay negative naman yung dulot nito sa ating mamamayan. So sa katanungan na paano natin masusolusyonan ito ay bumabalik pa rin sa ating pagsasama-sama para ating ipagtanggol at ipaglaban ang ating mga karapatan dahil itong nangyayari ngayon, itong tiraniya na nangyayari sa ating bansa ay sa history ay nakikita natin na once yung tao mismo, ang taong bayan mismo ang kumilos, ay makukuha at ma-attain niya, ma-achieve niya yung kanyang kahilingan ng kanyang mga demanda. Salamat sa iyo, John. How about for you, Ann? Impact on the community, no? First of all, nung may mga nabaril sa amin, the immediate impact was everyone got very scared. Imagine yun, nandun lang sila nakatira. Less than 200 meters from the incident site. Diba? Sinong hindi matatakot? And at the expense of who? At the expense of everyone else who relies on these ecosystems. Sa amin, meron kaming experience about a quarry na sinusubukan na rin pumasok sa loob ng watershed at ng aming reforestation site. At nang una nilang binakuran malapit sa tubig. Naobserbahan namin yan, mahilig silang pumunta malapit sa tubig kasi pag nasira mo na yung tubig, alis na lahat ng mga tao. Kasi it's so vital, it's so important to life. And we're lucky that we were able to stop it. Otherwise, alisan na naman lahat ng mga tao, tuloy-tuloy na naman yung pagkasira and we're stuck in this vicious cycle of destruction in our area. Matagal nang nagsasalita laban sa mga ganitong bagay ang ating mga hatubo, ang ating mga kasama sa mga upland communities, mga tao sa laylayan na at are facing the brunt of these challenges. But I'd like to highlight also that it really impacts not just them, but all of us. So for instance, in Masungi, we're talking about protecting the Upper Marikina protected landscape. And lahat ng nangyayari dito, nakaka-apekto sa lahat ng mga tao downstream. In our particular case, this means everyone in Metro Manila, kung saan dumadalo yung tubig mula sa kinaroroonan namin, papunta sa Marikina River, pababa ng Pasig River, palabas ng Manila Bay. So lahat ng destruction, lahat ng pagbaha, lahat ng siltation, all of the expenses associated with the destruction that happens because of the destruction of our forest here, malaki talaga yung epekto. Malaki yung epekto sa mga tao, malaki yung nasisira na quality of life, and maraming taong affected. Kaya napaka-importante na protektahan natin yung mga ecosystems natin because it's not cheap for our ecosystems to get destroyed. These environmental assets, these natural resources are public safety infrastructure that we should be giving attention to. Diba? So, yun, I think that should summarize ano yung mga nagiging impact kapag nasisira ang ating kagubatan. Thank you, Ann. Sir Wendell, your thoughts on this one? Yeah, ang site, for example, the Cordillera. The Cordillera is the watershed cradle of Northern Luzon hanggang Central Luzon at Manila. Tulad ng sinabi ni Ann, pag makalbo ang Cordillera, mawawalan ng tubig, water supply ang sa baba. Pag tuloy-tuloy yung pagmimina, mapupulyot yung tubig para sa irigasyon ng mga magsasaka sa baba. Ganon ang mangyayari. Kaya yung issue dito sa Cordillera ay huwag nating isipin na issue lang namin ng mga taga-Cordillera. Issue natin ito ng mga Pilipino. At pag pinatay ang isang tumandok, isang lumad o isang igorot, dahil sa pagdepensa at pagtanggol sa karapatang pantao, yan ay atake sa ating mga Pilipino. That's an attack against humanity because what we are doing here is to defend
the environment, the planet, wala na tayong ibang planeta. Wala tayong ibang pamayanan at bansa kundi itong Pilipinas. Kailangan nating ipagtanggol, wala tayong paglilipatan, wala nang ibang planeta. Kaya itong pagkikibakan struggle na ito, kahit inaatake, binabansagang terorismo, huwag tayong maniwala, huwag tayong matakot. Totoong nakakatakot talaga yung itsura sa ground. Kami nasa indigenous communities, grassroots organizations, totoong may takot. Pero pag natakot ang gagawin natin, pag natakot yung ating mga ninuno, ano ang kalagayan natin ngayon? We have borrowed the earth, our land, from our grandchildren. It is our obligation and duty to preserve and defend this as our ancestors did. Kaya ang kailangan na gawin natin sa kagyat, halimbawa dito sa ating bansa, the 2022 elections is very near. Yes. At ang kalaban natin, ang pinaka-problema natin ngayon, ay itong gobyernong Duterte, na mabigat, madugo ang kasalanan niya sa kalikasan, sa ating karapatang pantao at lahat na. So, dapat ang nangyayari dito, the environmental issues and human rights should be a priority discourse in the upcoming 2022 elections. Dapat si Duterte at ang kanyang kasapakat, Duterte and his minions, should not win in the 2022 elections. Not another 6 years of tyranny and Duterte's dictatorship. Kasi lalong masisira ang ating kalikasan, lilipulin ang mga environmental defenders. So, isa pa yung kailangan nating tingnan din kasi magkakaugnay ang mga issue na ito as reported by Global Witness. We should strengthen the call for international support, greater international support for the ICC, International Criminal Court investigation and prosecution of Duterte and his minions. Bagamat yan ay hindi lang nakasentro sa environmental issue, ito ay factor ng accountability na pag napanagot natin siya, durugtong din yung maraming mga environmental destructive programs and policies na accountable siya at dapat masingil at mapanagot siya para matigil na ito kasi kung magtuloy-tuloy itong paninira, magtuloy-tuloy itong climate crisis, walang nangyayari. Hindi lang natin ito problema ng mga katutubo, hindi lang problema ni na Jolsian o Sinaan at Miss Torres. Problema natin lahat ito. So this is a collective endeavor, collective effort to defend and save our planet, the environment, not just for our generation, but the future generation. Yun lang yung mga dagdag ko dyan na sa pangkagyatan kasi malaki ang pananagutan ng Duterte administration sa usaping kalikasan. Sir Windel, maraming salamat po sa pagsuma rin ng lahat ng mga diskusyon natin ngayong hapon. Pero yun nga, if we'd like to summarize everything na pinag-usapan natin na yung mga attacks na nangyari, it is a systemic and organized ever since, no? And yung overall na panawagan natin is call for accountability, yung pagpapanagot, 'di ba? Paano natin to pwedeng gawin? Meron tayong halalan na paparating. So mahalaga na after matapos ang registration, kung kailan man ito, sana ma-extend. For the next months, kailangan gawin nating election issue. Gawin nating part ng electoral agenda itong issues na nararanasan ng ating mga envi and land defenders. Because at the end of the day, tama yung sinabi ninyo na yung issue ng isang lugar ay hindi lang nila issue to. We need empathy. Di ba? Binabandera natin yung konsepto ng bayanihan. Bakit hindi natin to ilapat sa lahat ng issue na dapat yung issue ng isang baryo man yan o lugar o isang kagubatan, issue yan ng lahat ng mga Pilipino. Maraming salamat po sa inyong panahon. Muli po nakapanayam natin ang Project Officer ng Masungi Geo-Reserve Foundation, Ann Adeline Dumalyang. Kasama rin natin Executive Director ng Center for Environment Concerns and Secretariat Asia Pacific Network for Environment Defenders, Lia May Torres. Kasama natin Coordinator of Defend Panay, John Alenciaga, at Chairperson ng Cordillera People's Alliance, Wendell Bulingat. Thank you so much for your time. Maraming salamat po. Ngayon naman, tawagin natin pabalik si Happy. Thank you so much, Ann. Thank you so much. Okay, balik natin. Happy? Kamusta? Hi, Jules. Nako. Parang nakaka-stress listening to all of these stories. Alam mo yun, parang
all of these people, they're fighting for the good of our environment. Lahat tayo makikinabang dito. Tapos sila pa ang naapi, sila pa ang naaresto, while the people who are, stealing from the country literally are roaming free. Roaming free. Yeah. Kahit na convicted na sila, they're still roaming free. So, nakakalungkot. Kakagigil. Yes, gigil. Okay. Yun nga, di ba? Ano ba yung rason bakit kailangan natin i-amplify pa yung pinagdadaanan ng mga defenders natin at ipagpatuloy yung discussion. Hindi ito matatapos dito, definitely. Kailangan tuloy-tuloy yan. Kaya para po sa mga viewers natin, ito po ang tanong namin para sa inyo. Pwede kayo mag-chat dito sa Zoom or sa Facebook natin or sa YouTube o sa Twitter. Ano sa tingin ninyo ang magagawa natin para hindi natin makalimutan, #neverforget, ang ating kasaysayan at lahat ng mga pinagdadaanan ng iba't ibang sektor? Happy. That's right. So how do we remember, diba? So meron tayong mga answers na nakuha from some of the Rappler readers who follow us on social media. So meron tayong submission from Twitter galing kay Marie M. Arm. Sinabi niya, usisain ang makabanyagang sistema ng lipunan at edukasyon. Bakit mas marami tayong alam tungkol sa mga pamamaraang banyaga at mga sumakop sa atin kesa sa sarili nating mga kultura, kaalaman at wika? Thank you so much kay Marie. So yan, kailangan panumbalik natin yung sa sarili natin mismo, yung inuuna natin. Next naman, may nakuha rin tayo mula kay Carlina G. Luz. Ang sabi niya, rewrite it with fact checkers because PH history books have so much propaganda. Yan po ang pananaw ni Carlina. Pero alam mo, Happy, tingin ko, ang mas maraming propaganda ngayon yung mga nasa ibang libro. Yung nasa online na libro, yung tinatawag na Facebook, YouTube. Kaya kailangan ingat-ingat po tayo. Huwag lahat paniwalaan. Kailangan pina-fact check natin lahat to. Oo, so magandang idea yan to write it with fact checkers. At syempre turuan rin yung skill na pagpa-fact check para when you consume or read content or things that say they are history, tayo mismo mafa-fact check natin yan. So ito naman, submitted by Jose Parada Sarmiento. Sabi niya, prosecute the Marcoses to the full extent of the law. Being soft to them could be interpreted by their followers that they are not guilty. Tama yan. So who are the people that we see behind bars? Are they actually criminals? Who are the people roaming free? Diba? So parang sinabi ko kanina, itong mga environmental defenders, they're fighting for us, for our own good, pero sila ang nabibiktima while others, parang wala lang, patuloy pa rin sa, parang walang nangyari, di ba? Oo. Ito naman mula kay Wes McLaren Mercedes MP480, no? Ganun pangalan. Pati si Hans Jordan and Juan Diego Antonio, #ibalik ang Philippine history sa high school. Grabe, ba't aalisin mo yung history sa high school, di ba? Kailangan nga Kasi before, Happy, di ba, ang history, ang naalala ko usually pinapamemorize sa atin yung mga dates, yung mga pangalan. Pero ang maganda dito, kasi yung brother ko, yung kuya ko, professor ng history sa UP, ang mahalaga daw dito is focusing on the why it happened at ano yung connection niya sa present. Di ba? Kasi kaya nga may history para hindi na maulit yung mga kamalian noon. So yun, kailangan natin i-protect na may history subject lagi. Correct. Kasi that helps us contextualize, di ba? And see kung ano talagang nangyayari. Meron rin tayong submission dito from Zoom. So from some of the people watching us live here in our Zoom room, si Jay Neca Reyes, sabi niya, push na talaga sa curriculum ang atrocities during Marcos period, during martial law. Hindi puro nice things ang ilagay about the Marcos era. So tama yan. I think kasi meron ngayon na sinasabi na, marami naman nagawa, pero alam mo yon, pero maraming namatay, maraming nag-suffer dahil doon. Parang kung infrastruktura lang pala ang habol mo, hindi po kailangan pumatay ng tao para magkaroon ng building, tsaka roadworks. Semento po ang gamit doon, hindi ang pagpatay ng tao. So tama yan. Salamat sa submission mo, Janica. Ito, may nagpalala rin si Renford Alano, sabi niya, let us be critical, defend environmental defenders, and sign up on bit.ly/Katribo Intra or other indigenous people organizations. Ayan po. So maraming salamat sa mga nagpadala ng inyong mga inputs. So you can still join the conversation by tweeting or commenting your thoughts with the #CourageON. Okay? Right. So
Jules, nakikita natin na importante talaga na hindi mawala ang ating demokrasya. Nakikita natin na apektado ang mga aktivista at mga vulnerable sector tulad ng ating indigenous peoples at environmental defenders sa termino ng isang authoritarian na figure na si Presidente Duterte. Yes, kaya naman happy, sobrang hot topic talaga itong martial law. 'Di ba? 49 years after na, talagang discussion pa rin siya up until now at dapat lang, 'di ba? At sa nakikita natin sa mga discussion online, nakita natin kung gaano kaimportante balikan ang ating kasaysayan para hindi na natin ito maulit, lalo na yung mga dark periods of our history. That's right. And actually maraming parallelisms between Marcos and Duterte. Marami tayong nakikitang similarities. And for us to understand this better, we actually have a video. So panoorin natin to. Diktador. Corrupt. I have no intention of running for a third term. Don't you think that 2 terms is enough? Ganid sa kapangyarihan. Charismatic. Tuso. Ganito ilarawan ng mga historiador si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, dumaan ang Pilipinas sa isang madilim na yugto sa ating kasaysayan, ang martial law. I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Matapos ang halos 5 dekada, tila umuulit na naman ang kasaysayan. When I said I'll stop criminality, I'll stop criminality. And if I have to kill you, I will kill you. Personally. Una, pareho silang walang pakialam sa karapatang pantao. To be sure, it had been necessary, imperative to resort to the discipline of martial law, to summon the to its sworn duty to defend and protect the Republic. Sa panahon ng martial law, mahigit 3,000 ang pinatay. Mahigit 30,000 naman ang nakaranas ng torture. At higit kumulang 70,000 ang ikinulong. Nalampasan ni Duterte ang bilang ng mga pinatay sa 2 dekada ni Marcos, sa loob lamang ng 9 na buwan nang siya'y nasa pwesto. This drug war will continue until the just drug lord is killed and the pusher taken out. Sa kanyang malupit na gyera kontra droga, umabot sa halos 27,000 mga hinihinalang drug suspect ang walang kalaban-labang pinatay. Hindi pa kabilang dyan ang mga pinaslang na mga human rights lawyer at mga aktivista. Wala mang deklarasyon ng martial law, tila de facto dictatorship umano ang nangyayari sa ilalim ng administrasyong Duterte. The illegal drugs war will not be sidelined. Instead, it will be as relentless and chilling. Para kay Marcos at Duterte, dahas ang sagot para turuan ng disiplina ang mga Pilipino at patahimikin ang mga kritiko. Dahil dito, nagkaroon ng kultura ng takot at karahasan sa bansa. Pareho rin silang nagpakulong ng mga key figure sa oposisyon. Matatanda ang pinakulong ni Marcos ang mortal niyang kalaban na si dating Senador Ninoy Aquino dahil sa pagtuligsa niya sa pang-aabuso sa kapangyarihan ni Marcos. Pero kung sabi ng tayo masama ang ginagawa mo, talaga namang masama, ay mag-aaway din tayo at babalik mo rin kako sa Bonifacio. Si Duterte, pinakulong si Senador Laila de Lima gamit ang trumped-up drug charges. Inakusahan siya ni de Lima ng paglabag sa mga karapatang pantao ng mga biktima ng extrajudicial killings noong siya'y mayor pa lang sa Davao.
Karangalan ko po na ako'y makulong dahil sa mga pinaglalaban ko po. Pangalawa, pareho silang hari ng disinformation. Kakabit ng pagdeklara ni Marcos ng martial law noong 1972 ay ang pagkontrol niya sa media. Pinaaresto ni Marcos ang mga mamamahayag at media owners na kritikal sa kanyang kamay na bakal. Effectively, martial law just created a system where you don't have a democracy. And when you don't have a democracy, nawawala na yung checks and balances. Inatake ni Marcos ang press freedom nang ipinasara niya ang malalaking media outlet gaya ng ABS-CBN. Sounds familiar? Paboritong target din kasi ni Duterte ang ABS-CBN. Itong ABS, mag-expire ang contract ninyo, mag-renew kayo, aywan ko lang kung ang mangyari. Ako pa sa iyo, pagbili na ninyo yan. And I will make sure that you will remember this episode of our times forever. Noong 2020, naisakatuparan ni Duterte ang kanyang balak na tanggalin sa ere ang network. This is ABS-CBN Corporation Channel 2 in the service of the Filipino. Now signing off. Hindi na-renew ng kanyang mga alipores na congressmen sa mababang kapulungan ang prangkisa ng ABS-CBN. The resolution to deny ABS-CBN's franchise application is hereby adopted. Pinag-initan din ni Duterte ang Rappler at Inquirer dahil sa masusing pag-iimbestiga ng mga ito sa kanyang madugong drug war. Rappler, try to pierce the identity and you will end up American ownerships. Kayong mga putang ina and sa Inquirer, binabayaran kayo. You are no better than a prostitute. You sell your talent to the rich against the poor. Sa likod ng pag-atake sa malayang pamamahayag at panlilinlang nina Marcos at Duterte ay isang network ng propaganda machine. Kahit matagal nang patay si Marcos, patuloy ang mga supporter niya sa pagbura ng kanyang mga kasalanan noong siya'y Pangulo. Historical revisionism ang tawag dito. Lantaran ito sa social media na pinapakalat ng pro-Marcos pages at channels. Si Rodrigo Duterte ay nag-i-implement ng strongman rule using war on drugs at nagsasalita tungkol kay Marcos in a fashion na clearly historically revisionist. Martial law of Mr. Marcos was very good. Na dina-downplay yung mga kasalanan ni Marcos, particularly yung mga human rights violations. Siyempre, da-downplay niya kasi human rights violator din siya. Si Duterte naman, naging armas ang disinformation sa social media upang panatiliin ang kasikatan kahit nakaliwat kanan ang patayan. Hanggang ngayon, talamak ang mga troll online na bumabaliktad ng katotohanan para ipagtanggol ang mga kapalpakan ng pamahalaan. Ang bottom line, winasak nila ang demokrasya. Pangatlo, pareho silang nagpalaganap ng cronyism. Pinaboran ni Marcos ang kanyang mga crony o malapit na mga kaibigan para sa iba't ibang proyekto ng gobyerno, gamit ang pera ng taong bayan at mga inutang sa World Bank. Ilan dito ay sina Roberto Benedicto, Antonio Floirendo, at Danding Coangco. Si Coangco ang nasa likod ng kontrobersyal na Coco Levy Fund Scam. Ginamit umano ni Coangco ang buwis na ipinataw sa mga magniniyog sa sarili niyang mga negosyo. Ilan sa mga proyekto ni Marcos ay hindi man lang napakinabangan. Kaya walang return of investment kahit na bilyon-bilyong piso na ang nilustay. Halimbawa na lamang ay ang Bataan Nuclear Power Plant at Manila Film Center na nakatiwangwang hanggang ngayon. Gaya ni Marcos, binabatikos rin si Duterte dahil sa umano'y cronyism.
Halimbawa, si Dennis Uy, na naging campaign backer pa ni Duterte. Si Uy ang nasa likod ng third telco player sa bansa kasama ang Beijing-run China Telecom. Noong 2019, kinwestiyon ni dating Senador Antonio Trillanes ang pagkapanalo ni Uy ng slot bilang third telco player. As it is, it's now oozing with preferential treatment and at worst, cronyism. Ayon din sa Dean ng School of Government ng Ateneo de Manila na si Ronald Mendoza, kulang sa transparency ang bidding process sa third telco player. Babala niya, simula ito ng economic concentration ng kapangyarihan sa isang kumpanyang may kaugnayan kay Duterte. If we are willing to apply competition on the economic side, let more players in, but regulate them. Let them in, let the Europeans in, let the Chinese in, let the Americans in, but they follow our regulations. Kamakailan lang, nabisto ang papel ng dating economic advisor ni Duterte na si Michael Yang, isang Chinese. May kaugnayan si Yang sa pinakamalaking pandemic supplier ng bansa, ang Pharmally Pharmaceutical Corporation. Umabot sa 10 billion pesos ang halaga ng lahat ng napanalong kontrata ng Pharmally. Kahit na mahigit kalahating milyon lang ang kapital nito at walang track record. Ayon sa investigasyon ng Rappler, lumago rin ang negosyo ni Yang at ng kanyang mga business associates sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Hindi na tayo makakatiis na tayo ay pinapabayaan. Puro lockdown ang solusyon. Sabi ni Mendoza, mahalaga ang pagpapalakas ng mga institusyon na magtataguyod ng checks and balances. Leaders can destroy institutions. Unfortunately, if you have enough bad institutions, they also will reinforce each other, right? So if you have a pliant Congress that doesn't really exercise its oversight role, then a lot of mistakes can happen in budget allocations, in major projects. There's going to be very little checks against a very powerful president. He could go on appointing officers of the state with no or little expertise, and they would be not held accountable. Never again! Never again! Never again to martial law! Never again! Never again! Never again to martial law! Sabi nga, ang hindi natututo sa kasaysayan, uulitin lang ang mga pagkakamali nito. Marcos declared martial law that was lasted 14 years and so many bad things happened then. So why are they back? I think they never left, if you ask me. They've always been around, they've been laying low. Our governance is such that it involves compromise, which is probably the way of politics, but also accountability is highly imperfect. Ngayong anibersaryo ng martial law, balikan natin ang kasaysayan. Bakit nanumbalik ang isang strongman bilang leader ng ating bansa? Sa susunod na halalan, may pagkakataon tayong baguhin ang landas ng bayan. Never again, never forget. Natin kung gaano ka-importante ang alaala. At ngayon, kasama natin mga martial law survivors and present-day activists to help us understand what freedom really means, why it's worth fighting for, and why we need to remember and why we keep saying never again and never forget. So, ang makakasama natin ngayon sa diskusyon na ito
I see Felipe Angelo Hinosa. He's the chairperson of the UP Visayas College of Arts and Sciences Student Council. Welcome, Felipe. With us today also is Maayong hapon sa tanan. Oh, salamat. Si Lidy Nakpil, she is the Vice President of the Freedom from Debt Collection and also a founding member of the Philippine Movement for Climate Justice. Welcome, Lidy. And also with us is Ethel Dionisio, the National Council member of the First Quarter Storm Movement and co-convener of the campaign against the return of the Marcoses and martial law. Welcome, Ethel. And finally, we have theater maker, director, actor, and teacher, Isa Manalo for today's discussion. Welcome, Isa. Hello. Thank you, everyone, for joining us today. Yes. So in this panel, we are talking about the lessons that we should be learning from the past. Diba? Sinasabi natin, never forget, never again. Ano ba dapat ang kailangan natin maalala and what should we learn from the past? So to start us off and by way of introduction na rin para we understand also where you're coming from, your experiences, my first question to all of you is, how or why did you start with your activism, whatever that looks like, however you manifest that activism today? Was there a certain event or experience that triggered this? And why do you think it's important? Let's start with Felipe. Okay, maraming salamat. May meeting pa ako, Pariat. Bakit? So, yung activism, yung engagement ko po with activism began in 2016, no? When I went to UP as a senior high school student. So in that year, I joined a protest action, no? In UP to oppose the burial of the late dictator Ferdinand Marcos in the Hero Cemetery, no? So since then, I was enlightened, I was opened to the social realities, no, of our past. And nung pumasok na ako sa UP Visayas as an undergraduate student, and now I'm currently taking units in history, no, for my second major, doon mas umalab, no, yung kagustuhan ko, no, to engage in activism. So I joined, no, a mass organization in UP Visayas, and since then dumadalo na ako sa mga pag-aaral, sa mga mobilisasyon, no. I have also integrated, no, in so many communities. At kanina na mention, no, ni Mr. John Alenciaga yung about sa Tumandok. I integrated as well, no, doon sa barangay kung saan talaga nangyari yung Tumandok Night Massacre last December 2020. At bumalik ako a month after, no, to check, no, on the Tumandok, no, at doon nakita ko yung mga bata na tinuruan namin tungkol sa kultura, tungkol sa sining, no, na umiiyak at hindi talaga maipinta yung kanilang mga mukha. At sa mga instances na ito, sa mga moments na ito, mas umaalab pa, no, yung kagustuhan ko talaga, no, to engage in activism and ngayon to resist, no, the renewed dictatorship of Duterte. Right. Salamat, Felipe. Next, let's move on and hear the story of Lidy Nakpil. Paano po kayo nagsimula dito and why do you think it's important na tumitindig tayo? Nung dineclare ang martial law, at mahuhulaan nyo na siguro yung edad ko, ay first year high school ako sa UP. At dineclare martial law, syempre alam nating lahat, September, kaya ilang buwan pa lang kami sa high school, pero nasilip namin o nagkaroon kami ng glimpse, kaming mga freshman, kung ano yung aktivismo kasi maraming aktivista sa UP High School, hindi lang yung mga estudyante, yung mga upper years, kundi mga teachers. Nung dineclare ang martial law, pagbalik namin sa school after 3 weeks ay maraming wala. At ang linis ng eskwelahan, wala na yung mga posters, yung mga slogans na nakikita namin. Maraming mga nawala biglang mga estudyante at saka mga teachers, pero walang nag-uusap tungkol sa bakit sila nimwala, anong nangyari sa kanila, ganyan. So, bata pa lang ako, naging isang matter of first curiosity at saka concern, anong nangyayari. Biglang wala ng mga rallies, pinagbawal na. At ang mga tao medyo ingat na ingat sa
na magsalita, no? So in succeeding years, 3 or 4 years, nagpatuloy yung ganong sitwasyon, pero alam namin paminsan-minsan may nababalitaan kami, may puputok na iba't ibang forma ng pagpoprotesta in a very small scale kasi noon bawal pa. Kahit mag-usap-usap lang kayo sa daan ng mga 5 kayo, bawal na yun kasi parang pwede ka nang i-accuse na converging at para kung may bala kang gawin laban sa gobyerno. So it was always something that I was concerned about, pero siguro yung pinaka nag-move sa akin yung kitang-kita mo ang sitwasyon ng kahirapan, no, sa ating mga kababayan. Bakit lagi kong naiisip yun, bakit ang dami-daming kayamanan ng ating bansa, tapos may mga mayayaman, sobrang mayaman ng mga tao, pero ang karamihan naghihirap, hindi makatarungan ng ganong sitwasyon. Kaya sa umpisa nag-iisip ako ano ba yung paraan para makatulong paano magbago. Tapos syempre, medyo swerte ako kasi may mga kumausap sa amin. Ang isa dyan, yung pastor namin sa simbahan. Tinalungan kami paano maintindihan yung sitwasyon. At nagkaroon ng ideya na meron kaming magagawa beyond yung individual efforts lang. No, kaya eventually naging active ako sa mga organizations na active sa simbahan pero naging active din beyond the church, sa UP halimbawa. Tapos yun, nagsimula na. Nag-decide ako na gusto ko ang isang makabuluhang buhay. Kasi ano naman ang gagawin mo? Mag-aaral ka lang ba at magtatrabaho para lang sa sarili mo? At para maging makabuluhan ng buhay ko, ay dapat lumahok ako dun sa mga organizing na nangyayari. Noong panahon ako naging aktivista, simula pa lang binabangon yung tinatawag na open mass movement, no? Kasi yung dineclare ang martial law, that pushed most of the activists underground. No, kasi wala kang choice. Kasi huhulihin ka kung openly ka nagpoprotesta. Pero unti-unti na inassert ulit yung karapatan ng tao para magprotesta. Kaya inabot ko yon yung period na sinisimulan na i-assert ulit yung pag-open protests or open movements. Right. Salamat, Liddy. I like what you said about isang makabuluhang buhay, 'di ba? A life of meaning. What for do we live if ang daming nangyayari na hindi mo naman alam, na you're not allowed to question or ask questions about what's happening in your surroundings. So thank you, Liddy. Let's move on also now to Isa. Isa, you have a very interesting story and now you are an artist and teacher. Tell us about your journey. Paano ka ba nalagay sa activism? And how do you practice this now? Salamat, Happy. Anak ako ng 2 aktivista, si Ted at Manjet Lopez. At dahil nung panahon ng martial law, lumaki ako na na-witness yung kanilang pagkakulong, kaya pagtatago, o yung ako mismo bilang bata noon ay hindi ko sila pwedeng makita, o kaya tumira ako sa loob ng prison with them for a while. Lahat yun nahubog yung aking pagtingin at ang aking awareness sa kung anong nangyayari noon. Pati rin sa oppression na nangyayari ng martial law, lahat ng mga atrocities na nangyayari. At sa murang edad pa lang yan. So habang tumatanda, kahit nun sa aming paaralan, sa St. Teresa's College, tinuturuan na kami na makilahok o pumasok, mag-immersion sa mga komunidad. At later on pa, kapag may mga proyekto o mga organisasyon ng magulang ko, tumutulong din ako sa kanila. Pero I think mas naging very clear to me as an individual yung aking mismong pakikilahok as an activist dito sa usapin na pinag-usapan natin ay noong 2015. Kasi noong 2015, nagsimula akong mag-immerse sa komunidad na naapektuhan ng Yolanda at nakita ko ang kanilang kahirapan at nakita ko rin kung paano gamitin yung aking medium o tool as a theater maker para i-uplift ang kanilang mga kwento at dalhin sa mga tao, halimbawa dito sa Manila, na hindi naririnig ang mga mismong nangyayari on the ground.
And then after that, nang ilibing si Marcos na diktador sa libingan ng mga bayani, na-realize ko din na ang tindi ng historical revisionism at yung pag-share ng sarili mong naratibo at pagpapatotoo sa lahat na nangyari nung panahon na yon ay malaking bagay para put to stop o para mapatigil ang historical revisionism. So I even started creating my own work in theater revolving personal narratives, sharing my narratives given that background. So hanggang ngayon, patuloy pa rin naman akong gumagawa at this time ay nakasentro sa mga social engagement at sa mga issue ng komunidad. Dahil yun yata yung kailangan talaga natin ngayon. Ang talaga marinig ang mga kwento ng mga tao na nakakaranas ng oppression. Lalo na sa panahon ngayon ng rehimen ni Duterte. Right. Thank you, Isa. So, very different circumstances rin ang nagpupush sa atin sa pagmumulat natin. So, para siyang awakening din. So, it was, for others, it was seeing their classmates disappearing. For you, it was Yolanda. For others also, it was when Marcos was buried as a hero. Diba? Paano bumaliktad ang history? So, thank you, Isa, for sharing your story. Next naman, let's hear from Ms. Ethel Dionisio. Paano ka nagsimula bilang isang aktivista, and why do you think this is important? Ethel? Nagsimula ako bilang aktivista nung ako ay first year college pa lang sa Philippine College of Commerce. Ngayon ay Polytechnic University of the Philippines. Sa panahon na yon, naghanap na yung aktivismo sa mga kolehiyo at universidad. So, napabilang ako sa tinatawag na mass organization at nakadagdag pa rin doon yung pagiging isang militanteng campus journalist. As bahagi ako ng publication ng PCC Ang Malaya. So bilang staff member, nasusubaybayan namin yung mga kaganapan, hindi lang sa loob at labas ng paaralan, hindi lang sa loob ng paaralan hanggang sa labas ng paaralan. Nasusubaybayan ko rin ang mga maiinit na usapin sa pang-ekonomiya at pang-politika sa bansa. Kasabay din ito, nakikisalamuha ako kasama ng iba pang aktivista sa mga manggagawa sa kanilang picket line. Tapos sa mga komunidad na malapit lang sa kolehiyo, sa campus. Dito, mas namulat ako sa umiiral na kalagayan sa bansa, paano naghihikaos ang iba't ibang uri ng mamamayan sa komunidad, sa pabrika, at pati sa usapin ng mga guro. Nasaksihan ko rin ang nakaranas ako ng sinatawag na pasismo ng Estado. Nasaksihan ko ang mga dispersal na ginawa sa tinatawag na pagsisimula ng first quarter storm noong January 26, habang nagbibigay ng State of the Nation si Marcos, isang malaking rally yon. At doon marami ang saktan. Doon mas naramdaman ng naming mga aktivista yung pagkakaisa namin na habang kami ay hinahabol ng mga pulis, ng tranchon, kapit-bisig, sinisigaw namin yung makibaka, huwag matakot. Mas damang-dama namin yun. Tapos sinundan ito ng yung tinatawag na
unang Menjola Massacre. Ito yung indignation rally na ginawa sa harap ng Malacanang sa Menjola. Dito nakita ko kung paano persahan ding dispersal ang mga estudyante na sa ulunan, habang kami ay kapit-bisig na nagtatakbuhan, sa ulunan namin, nagliliparan yung bala, molotov. So yun ang nakaramdam ako ng malaking takot noon dahil hindi alam sa bahay namin na ako ay isang aktivista. So, tapos, sa naging bahagi ako ng College Editors Guild of the Philippines dahil bahagi ako ng pahayagan ng paaralan. So dito, mas malawak yung aming nagiging diskusyon kasi nagkakasama-sama kami mga college editors. Nagpupul kami ng mga issue na tumatalakay sa lipunan, politika, ekonomiya. Dito rin, itong panahon na to, umuusad na lumalarga na yung malalaking rally demonstration pagkatapos ng yung tinatawag na malalaking sunod-sunod na rally sa panahon ng first quarter storm ng 1970. Ito yung malawakang rally mula January 26 hanggang April 1970. So, libo-libo, maabot ng 50,000 ang mga lumalahok. Maliit na yung 50,000 na lumalahok sa mga rally. Sa Menjola, sa Plaza Miranda, at nagkakaroon din ng lakbayan. Dahil dito, na-threaten yung gobyerno dahil lumalawak yung aktivismo ng mga estudyante, hindi na lamang sa Kamaynilaan, umaabot na ito sa mga syudad, sa mga probinsya. At ganun din, lumalakas ang opposition. Sila, dating Senador Benigno Aquino, Latanyada, Jose Jocno, Senator Salonga. So sa paglakas ng opposition, nakakaramdam na si Marcos ng hindi na siya popular. At sa isang banda rin, patapos na ang kanyang termino. So, di nagtagal, muna sinuspend ang writ of habeas corpus noong 1971, August 1971. Makalipas ang isang taon, yun nga, noong September 1972, diniklara ang batas militar. So maraming kabataan, estudyante at mga kabilang sa oposisyon ang lumahok sa kidusang lihim. So ito na lamang yung nalalabing behikulo para magpatuloy na magmulat, mag-organisa ang mga aktivista noon. So kabilang ako sa mga lumahok sa kidusang lihim. Ayun. Salamat po for sharing that, Ma'am Ethel. Ang nakikita ko dito yung parang meron talagang impact. Kapag nakikita na ng government na hindi na sila popular, marami ng mga aktivista, sinasabi mo nga, konti nga ang 50,000. That means government really responds kapag tumitindig ang mga tao. 'Di ba? Parang kaya tayo tinatakot, kaya tayo sinasilence is para hindi tayo tumindig, para hindi tayo magsalita. So salamat po for sharing that. Another thing I see also tying your experiences, a lot of you started quite young in your days as students or as members of the youth. So I was 17. Yeah, yes. Oh, so ang ganda na storya talaga siya. Parang maraming nanonood sa atin na, students. So this is something really that young people are able to do. So just on that, hearing your stories, I want to ask a question to Philippe. Philippe, you wrote a piece recently in Rappler about actually your experience was different. Dati naniwala ka sa propaganda ni Marcos, pero
you changed your mind about that. Why do you think people believe in this propaganda, and how do you think that change can happen, that shift can happen, na mamulat sila sa katotohanan? Okay, so tama. So I recently published an opinion piece on Rappler regarding my childhood memories because then I would categorize myself as a Marcos apologist kasi I live in a home where Marcos propaganda was really rich and alive kasi my father was a huge Marcos fanatic so there would be times na manood kami ng mga martial law documentaries, but since we do not have a deep understanding of what was going on, my father would distort the scenes on the film, and there would also be times that he would give me his copy of the notes on the New Society at papabasahin sa akin. So yun yung mga moments sa childhood ko that I believe na Marcos was above everyone else because he was the most intelligent president, and that during martial law the conditions were fine kasi nga disiplinado yung mga Pilipino at sabi ng tatay ko at that time na gayahin ko raw si Marcos kasi napakatalino, napaka-charismatic so yung propaganda na ito this is a result of so many factors. Yung primary factor dyan are our social conditions So malala yung kahirapan sa ating lipunan, malala yung karahasan. Sa sobrang lala, what happens is Filipinos, especially though the underprivileged Filipinos, cling to the glossy promises of these so-called strongman na merong paparating na pagbabago, So dito sila, they cling to these promises kasi nga tayo uhaw tayo for genuine change hindi natin nakikita yan for the past decade, for the past century at ikalawa yung tinalakay ko doon sa opinion piece na yun is miseducation so grabe kalala yung miseducation sa atin structural din ito kasi nga sa education system natin kahit sa primary education pa lang sa mga textbook, mga materials na ginagamit natin puno ng historical distortions gaya nga ng sabi ng isang participant kanina dapat hindi lang nice things kumbaga about martial law ang dapat na tinatampok sa mga ginagamit natin aklat at itinuturo sa atin ng ating education system kundi yung atrocities mismo ng mga Marcoses so that's why if you ask me kung nakalimutan ba ng katulad ko ng kabataan o ng older generations ang ating kasaysayan, ang ating nakaraan, I would say we have not forgotten. We are only misremembering our past. We do remember it, but we do not remember it quite correctly. Kaya yung kailangan gawin dyan, puspusan talaga na pagmumulat, na pagtuturo at pagwawasto sa mga maling impormasyon. At alam naman natin na disputing our family members or other strangers about the lies, about lies, on the martial and the martial law, can be tiresome, pero yung susi dyan is tireless persuasion, So ayun. Yun po. Ayun. Thank you, Philip, and thank you for sharing your story then, very personal. Nakakatawa kasi si Isa, she learned her activism from her parents, pero ikaw parang kabaliktaran nun, yung nakuha po from your parents was the wrong history or the propaganda, the glossy promises, as you said. So I'm interested to hear now from Miss Lidy, so sabi nga ni Philip na parang we didn't forget but we misremembered. So can you tell us, seeing that we are going through similar things with the Duterte administration, what is it that the young people of today or the activists or the aspiring activists, siguro they're still on the fence kasi natatakot sila, what do you think they can learn from the experience of the activists during martial law? Miss Lidy? Well, ang isang lesson na namin noon is
hindi ka dapat matakot. Nakakatakot, pero hindi ka dapat magpatakot kasi they do this repression precisely para takutin ng mga tao para huwag kumilos. At kung pinapakita natin na hindi tayo magpapapigil, pero we have to do it in a smart way. Hindi yan basta rushing out and just doing what we want to do, no? Because this requires careful planning and courage to pursue. Pag pinapakita natin na hindi tayo natatakot, maraming mga ibang tao na may inspire din na itabi yung kanilang takot at kumilos din. Alam ko, ganun ang experience ko. Ang isang pinanggagalingan ng tapang ko noon at ngayon ay mula sa aking mga kasama. Gusto ko lang banggitin, ang isang malapit kong kasama ay nanay ni Isa at saka tatay niya. At kung nakikita mo yung tapang at lakas nila, na-inspire ka rin na maging matapang at malakas. Kaya hindi naman natin pwedeng hintayin na may iba pa. Kaya kailangan ikaw mismo willing, no? And eventually, na ipapanalo mo rin, na ibabalik mo rin yung mga ganong karapatan, no? Hindi mo pwedeng hintayin na payagan kang, sige, pwede na kayo mag-rally. Kailangan i-claim mo yon na karapatan natin at gawin lang, no? The best way to break terror is to defy it, no? And to resist. So, eventually, marami na kayong gumagawa nun, lalo ng less nakakatakot. Pero syempre, habang dumadami ang kilusan at yan ang nakita natin sa kasaysayan, lalo silang nagpupumilit na pigilan. Napanood ko yung first segment ng show. Ang gusto ko rin sana idagdag. Alam nyo, ginagawa nila yan, yung imposition ng martial law at ngayon yung pananakot. Hindi lang para takutin tayo, isa yun sa mahalagang dahilan, pero meron silang mga gustong gawin na may mga batas na pumipigil sa kanila. Kaya kailangan gawin nila yung authoritarian na paraan, katulad ng pag-declare ng martial law, para madali nilang gawin ang mga gusto nilang gawin na labag sa batas o labag sa tinatawag natin napaka-basic na ethics and sense of justice and fairness. So wag din tayo magtakot, i-call out yon, no, at magsalita. Everything begins with the courage to speak the truth and then eventually the courage to act on what the truth is telling you to do. Ang ganda. Sobrang nakalibutan na goosebumps ako doon. Syempre, I really like what you said also na, claim it. This is your power. And a lot of the times, nakakalimutan ng taong bayan na meron pala tayong kapangyarihan. Kasi nga sa pananakot na nangyayari na ginagawa ng government. So thank you for sharing that. You talked about the courage to speak up. So now I'd like to ask Isa. Isa, you are an artist. And I'm sure there are many creative people who are with us also right now, joining us, watching us here on Zoom and on the live platforms of Rappler. What are probably creative ways to resist bilang isang artist ka? Paano mo mapapakita or paano ka pwedeng tumindig creatively through the arts or performance or something? Actually, usually kasi ang tingin dati, ewan ko, nung ibang tao sa art, ay isang bagay na nasa gilid lang or on the side. Is hindi siya iniisip na maaaring makisama o makilahok sa mismong pagbabago ng mga nangyayari sa lipunan. Na totally not true because isang malaking plataforma para makapaghatid ng mensahe ang art mo. O halimbawa, kung theater artist ka dyan, kung ano mong ginagawa mo sa teatro para magsalita, magbigay boses sa mga laban sa mga oppression na nangyayari ngayon sa lipunan. Huwag matakot na gamitin yung mismong, halimbawa, kahit nga yung mga online productions, digital theater productions, ang naratibo na pinipili mo para ikwento, importante yon. Kung tungkol ba ito sa mga nangyayari sa lipunan na tinatabunan ng nila dahil tinatabunan ng gobyerno para hindi lumabas ang totoong nangyayari.
then well and good kung ikaw ang magbibigay ng boses para doon. O kahit man, just recently, no, dito sa University of the Philippines, at hanggang ngayon tinutuloy pa rin namin, gumagawa kami ng documentary tungkol sa nangyari sa Diliman Commune. Bago pa mangyari ang martial law, nangyari ang Diliman Commune. At yung mismong pag-interview sa mga taong nabuhay ng panahon na yon at nakaranas sa mga nangyari noon, ma-document yon at ma-share sa iba't ibang mga tao through online channels. Malaking bagay na kasi mas umiikot ang impormasyon. At apart from that, if you have, dahil nga hindi tayo pwede magkita-kita ngayon, no, walang face-to-face, kung ano mang kaya natin gawin using our art that we can launch online is so very helpful dahil itong digital space is really a huge space and network wherein you can reach ears and eyes globally at hindi lang sa iyong immediate circle. Malaking bagay. At bilang artist, maybe visual, even in terms of music, if ang mga mensahe ay mensahe na tungkol sa karanasan ng Pilipino at karanasan ng mga karaniwang tao, malaking bagay yon na sinishare mo siya kahit nga sa immediate circles mo, pamilya, mga kaibigan, kasi hanggat gumagawa tayo ng ganon, parang nagkakaroon ng ripple effect ito sa mga tao sa ating lipunan. Ayan. Courage is contagious and resistance takes many forms, and alam mo, Filipinos are very creative people. Pwede kayo tumindig na, creatively, especially now na we're stuck inside our houses. There are many ways, sabi nga ni Isa, maraming mga digital forms that you can take on to keep telling these stories of courage. Kasi I think it's also important na other than the atrocities, marinig rin natin itong mga stories of courage, stories of strength. Kasi nga there's a trickle-down effect na na-mention nga ni Isa and Liddy na each activist inspires the other to speak up. Isa, did you have something more to add? Your hand is raised. Yes, let me just add also that I discovered how connecting to people emotionally is also very effective, because a lot of people are bombarded with visuals, with text all the time. But when they connect to you emotionally, that's when they fully understand what it is that you're saying. So art does that. Thank you. Yes. That emotional connection that we lose, no? Kasi nga ang daming trolls online, and then sometimes we're so driven by anger, we forget to connect as human beings. So thank you for that reminder, Isa. Lastly, I'd like to move on to Miss Ethel. Having heard all of these, and given that we are facing a major election in the Philippines, paano natin how do we ensure na hindi natin mauulit ang mga mistakes ng kasaysayan? Ethel? Nakamute po kayo. Alamin natin yung mga tunay na naganap sa kasaysayan, kasi nandun yung mayamang leksyon. Tapos pangalawa, alalahanin natin na sa harap ng kalupitan ng batas militar, nagtagumpay ang sambayanan na mapabagsak ang diktadura. So sa sama-samang pagkilos, kaya ng sambayanan na biguin ang isa pa uling diktadura. At sa isang banda rin, kumukuha tayo ng lakas sa mga bayani at martir na nagwis ng buhay para makamit natin yung kasalukuyang yugto ng ating kasaysayan, pero hindi pa rin tapos ang laban. Patuloy pa rin nating dapat patuloy na manindigan para sa kapakanan na higit na nakararaming mamamayan. May tangka kasing nagbabalik ang isang diktadura sa pamamagitan, una, nandyan pa rin ang mga Marcos.
hindi pa rin sila napapanagot sa kanilang mga krimen sa sambayanan. Pangalawa, nandyan ang sumusuporta sa kanila na ngayon ay nakikita natin ang mga kaganapan na papunta sa ganoong uling isang bagong diktadura. So sa ngayon, kung ganito ang nakikita natin, mahalaga ulit na patuloy tayong kumilos, patuloy tayong manindigan, at wakasan natin itong umiiral ngayong papunta sa isang, sabi natin hindi man pinapangalan ng diktadura, ganun na yung umiiral na kalagayan. At pigilan natin, biguin natin ang pagbabalik ng mga Marcos para patuloy na makahawak sa poder at maipagpatuloy ang kanilang tangkang pambabaluktot sa kasaysayan. Ayun. Ang ganda po. Salamat. Nasa atin ang kapangyarihan para wakasan na, 'di ba? The power is really with the people. It was always with the people and always will be with the people. And very important, gusto ko yung sinabi mo, Miss Ethel, na let's not forget that we won. It was the people that won. It was never about two elite families fighting. It was always about the people, our story, our narrative. And therefore, the power is also with us people na wakasan na ang karahasan, wakasan na ang culture ng pananakot, dahil nagawa natin ito dati, magagawa natin ulit ito. So maraming salamat to all of you who joined me in this panel today. Thank you po, Ethel, Liddy, Isa, and Philippe for joining us for this second segment of our show, CourageON. So very apt ang title natin. Thank you for sharing your stories of strength and courage. And may we learn from the past and not repeat the same mistakes dahil the power is with us. Salamat po sa inyong lahat. Salamat din. Thank you po. Ngayon, tatawagan ko ulit si Jules, ang aking co-host. Hey, Happy. Yes, hello. Kamusta ka na, Jules? Ganda ng discussion. I-share ko yung takeaways ko later on before we end the show. O, sige. Okay. So, it was very nice to hear na parang a lot of people how they spoke up, how they fought for their rights, kasi this is our right, diba? And nakita natin na there are many ways to resist, many ways to do this creatively, hindi lang pagrarally or going out in the streets. You can do this all creatively in our own ways. So, right. Jules, tama yan. Yes. Yeah. Yes, tama yan, Happy. At syempre dahil nasa topic na rin tayo na defending our rights, gusto ko gamitin na rin yung opportunity na to para magbigay ng konting detalye tungkol sa bagong effort ng De La Salle University Student Government. Kaya naman alamin na natin ang malawak. Alam natin, Happy, na sobrang lawak ng red tagging ngayon. Ever since, systemic na rin itong gawain na to. At dahil dito ang DLSU, USG ay gumawa ng isang anti-red tagging policy toolkit na pwedeng magamit ng mga universidad at mga institusyon para magbigay ng proteksyon sa ating mga estudyante. Ayan, ang ganda. So sabi nga natin, a lot of the activists, they started during their student days. So here we see it in action. Kasama natin ngayon para i-launch ito from the DLSU Student Government. We have Megan Ragudo, Wayne Akeboshi, and Luis Hidalgo of the De La Salle University Student Government to join us today. Hello and welcome, Megan, Wayne, and Luis. Hello, good afternoon po, Ms. Happy and Sir Jules. Isang mapagpalayang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po for inviting me. Thank you so much. So bago ma-launch ang toolkit, can you let us know why you made this toolkit and ano yung goal ninyo through this effort? Siguro top lines lang. Sure. Thank you. So for the past 5 years, we have witnessed how the state has launched its crackdown on student activists and educational institutions. And actually po, in DLSU alone,
in the past 5 months, we have witnessed kung gaano po ka-deadly yung naging red tagging against our very own students and even other educational institutions in the Philippines, which is why this led to the USG forwarding its very own anti-red tagging policy proposal for De La Salle University. But of course, hindi po tumitigil ang laban namin sa loob ng DLSU, which is why we are more than happy to share with everyone here today itong anti-red tagging toolkit namin para naman po yung ibang institutions, student governments, and even other educational institutions and universities will be able to have their own anti-red tagging policy para rin po maprotektahan ng kanilang students and even their professors. So with that, I hope we can share with everyone. I'm proud to share with everyone that our anti-red tagging toolkit is here to guide everyone on how we can create, propose, and lobby our very own anti-red tagging policy within our institutions. So as we continue to safeguard our freedom of expression and our right to participate in political affairs, the University Student Government of De La Salle University, together with our Committee on National Issues and Concerns, and of course, the #CourageON Coalition, presents the first ever student-led anti-red tagging toolkit. Our goal is to encourage students, student councils, and student governments, and even our youth groups to establish their very own anti-red tagging policy within their own school. Nais po sana namin na through this toolkit, mawakasan na po ang ating pag-red tag against students and universities. And at the same time, magpatuloy po ang ating pagtindig laban sa state propaganda at laban po sa pang-aapi sa ating mga karapatang pantao. So I would like to invite Wayne and Luis to further explain how this toolkit will be working. Okay po. So to start po, we would like to present first a guide for creating this kind of policy. So this policy guide can also be accessed po sa aming Zoom link na naka-flash po sa screen ngayon. Now in this guide, we have included our recommendations for those that would seek to create their own policy. So this include information about preparations, consultation, policy writing, and implementation. So with this, we would like to showcase a preview of what the guide looks like. There. So here, according to this guide, we must first have a preparation phase before we could start writing the policy. This entails that we must plan properly about the content of the policy. So to do this, we start with identifying its objectives so for us to know the intention, purpose, and direction of this policy. This could be aligned as well to your institution's values, principles, or vision and mission. Afterwards, we must then take note of the specific details about the policy, such as whom would be covered by the policy, who are its working committees, and sino ba yung mga offices and individuals that could be involved in the policy. So once we're finished with that, we can already plan out which specific office or body could be the one to take charge in managing cases under this policy. Also, it would be very helpful if we could look for other policies suitable as a basis for drafting your own policy. Once finished with preparing the details and aimed content for the policy, this can then be presented to those offices that would have a key role in the policy. This is so that we could properly consult with them and get their approval of what would be their specific roles and duties and responsibilities under this policy. All in all, the outcome for this would be the policy brief, which we have prepared a template for that would be presented later on. So after done with the preparation phase, we can finally move on to start writing the policy itself. So to begin with, we must first gather all the necessary information with regards to red tagging. So this would include relevant statistics, related cases, similar occurrences, reliable data, and other relevant information that may help us strengthen the policy. When finished gathering all those needed data, we can then write down the policy and use the prepared template that could be found in this anti-red tagging toolkit. After writing those initial draft of the policy, it must then be reviewed by superior offices and other relevant individuals that would have valuable comments for the policy. And in the course that the policy could then finally be approved, it must then be presented again to all relevant sectors and offices, so to see if there would be any concerns that needs to be addressed with regards to the policy. Only after getting their informed consent to become part of the implementing body of this policy can we start to introduce the constituents about this policy. So according to this guideline, this may be done according to your preference.
whether you would opt to communicate this policy internally within your institution's coverage, or you could have the approved policy published externally with the help of media outlets. So with that, we are now going to proceed with the specific content for the templates we provided in making the drafts for this policy. So Wayne? Okay, so together with the toolkit, there are two important templates that are included with it. So besides the policy guide, we have a policy brief template and a policy template. The policy brief serves as a quick overview or a spiel on like what are the inclusions of their policy, what it's all about, its objectives, overview. And it's a quick summary that you'll be presenting every time you're consulting with different offices, or you're sharing whatever you're sharing your idea or your initiative of anti-red tagging with any other individuals, offices, councils, or organizations. And the second template is the policy template. This one is the policy itself. We provided a template that contains all the relevant sections we've deemed that necessary based on our own policy. And each section has a brief description as well on what are the objectives, content, and what's the purpose of each section. Okay, next slide. So on your left, we can see that there's a policy brief. The policy brief is just a one-page, two-page document that contains all the pertinent information regarding the policy initiative that you're trying to propose. This is especially relevant when your student council or student government is trying to propose this to your respective offices. This is where this will serve as a foundation and a starting point for your policy writing. And for each section, like overview, objectives, and policy coverage, we've included brief descriptions for each section containing what it's all about, what we're what's expected inside that section, and what's the purpose of that section. The same goes for the anti-red tagging policy. Now, the anti-red tagging policy is completely flexible and can be edited upon your own discretion. But these sections that we've included in this policy are the sections that we've deemed important and cannot be removed, and as much as possible should not be removed from the policy. So this would include like corrective measures, list of offenses, policy statement, definition of terms, and the like. So similarly, for each section, there's a brief description for what each section is all about and what is expected to be seen in those sections. And now you can check out all of these documents, including a reference to our very own policy in the link provided, bit.ly/arttoolkit. Megan? Thank you very much, Luis and Wayne. So I'm happy to share with everyone as well that we were able to forward our own policy proposal for anti-red tagging within DLSU. And right now po, we're waiting for their review and hopefully their approval as soon as possible, since habang hinihintay din po natin yung concrete policy from Senate and Congress, mas mainam po that we are also able to have these protective measures within our institutions and our groups. So I hope with our anti-red tagging toolkit, we can also encourage other student councils and youth groups to follow suit, and hopefully you can lobby in your very own universities or kahit po sa inyong mga companies to have their own measures protecting you from harassment, from state propaganda, and from red tagging itself. So if may questions po kayo, feel free to send them via chat, or you can also message us on Facebook via the DLSU USG page. You may also access our toolkit through bit.ly/ART toolkit. So maraming salamat po to the CourageON Coalition for allowing us to launch our very own anti-red tagging toolkit. Isang mapagpalayang araw po sa inyong lahat. Alright, maraming salamat, DLSU USG. Happy, we are so proud, of course, of your alma mater. Happy dito sa DLSU. Sobrang proactive ever since we started the CourageON Coalition. Right now, this is our goal actually in the coalition. No, we discuss issues, and then later on we promote and amplify actions led by our partners. That's right. So thank you, Wayne, Luis, and Megan, for joining us. If you want to be a part of us also, you can reach out with your questions, or if you want to join, just email move.ph@rappler.com. So maraming salamat, Wayne, Luis, Megan, representing the DLSU student government. So animo! Animo, Lasal. Okay, happy.
Ayan, game. So I think we've come to the end of our very, very jam-packed show. Marami tayong na-discuss, marami tayong natutunan today. Jules, what is your takeaway? Siguro hugutin ko dun sa nakuha kong word doon sa first interview, no, na usually binabanggit na or nililabel na troublemakers itong mga defenders or even activists as a whole, no. Pero para sa akin, hindi kaya dahil nag-uumapaw lang yung empathy nila. I think I'd like to emphasize na din na we need to reclaim the essence of bayanihan, na hindi porket hindi apektado yung mga lolo't lola natin o magulang natin ng martial law na pwede na nating sabihin na okay in general yung martial law. Or hindi porket komportable tayo sa mga tahanan natin at walang mga red tagging or mga pagbabaril sa labas ng mga bahay natin, hindi na natin papahalagahan yung mga nangyari sa mga land and envy defenders natin. The least that we can do is really to amplify their message. Kasi hindi biro yung mga numerong nakikita natin. And in this show today, nakita natin na sa bawat numero, may mga mukha yan, may mga pamilya, may mga buhay na nawala. Alam mo, Happy, itong historical revisionism, kung ididikit natin sa martial law at sa lahat ng parte ng kasaysayan natin, tuloy-tuloy yan. Tatawid yan sa iba't ibang mga henerasyon. Kaya ang task at hand natin ngayon ay dapat tuloy-tuloy din yung pag-push back natin. Na huwag tayo sumuko kahit na nakakapagod. Huwag natin hayaan na matakpan ng alternative facts yung tunay na kaganapan sa ating kasaysayan. Yan ang aking take-away, Happy. Ikaw, anong take-away mo? Well, sa akin, Jules, I really appreciated hearing the stories of courage and yung sharing nila na parang natuwa ako na namulat sila at a very young age. And I see that happening right now also. Maraming mga students, like tinan mo ang DLSU, sila mismo ang nagsa-start ng initiative na anti-red tagging toolkit. So I think that's a very positive thing. And those are the things that, other than the atrocities and the crimes that were done during martial law, I think it's important for us rin to remember na there were a lot of people who fought for our freedom, and these were all done in very creative ways. They did it in their own way, and in the end, nanalo ang taong bayan. We won in the end because of their courage and strength, and those are the stories that I like to hear kasi nakaka-inspire talaga siya. Maraming natatakot na tumindig, pero once they see someone or idol nila or may celebrity or influencer silang nakita na tumindig siya, parang may trickle-down effect yun na nakikita mo na, okay lang pala siya, pwede pala ako magsalita ng ganito. And I think that's happening slowly right now. So natutuwa ako, and those are the things that I really like to remember about what happened in the past. So of course, I acknowledge all those things that happened, all the bad things that happened, pero marami rin maganda ang nangyari. Biro mo, all of these, they started at 17, in their 20s, ganito sila. And ang ganda for me, that is what I prefer as a culture, na people know how to question and speak truth to power. I prefer that over a culture of fear and, panay karahasan na lang. So, ang ganda nun, those are the lessons from the past that I really want to pass on in the future. So, thank you to everyone who joined us today and told their stories of courage and strength. Right. Thank you so much, Happy. Ang community show po na ito ay isa sa mga efforts ng CourageON Coalition. Again, if you're interested to be part of our ongoing coalitions like CourageON Coalition, No Lockdown on Rights, and PH Vote Coalition, please do email us at move.ph@rappler.com. At syempre, Kita-kita po tayo ulit sa next episode natin sa community show na mangyayari next month. October na po yan. Right. And of course, this show is presented by Rappler's Move PH in partnership with the Friedrich Naumann Foundation for Freedom and Kalikasan. And we'd also like to thank our partners for co-presenting this episode, the University of the Philippines Visayas College of Arts and Sciences Student Council and the De La Salle University Student Government. Right. So to everyone that's watching, thank you for staying with us, for listening to all these stories. For those of you that joined us in Zoom and for those of you that are watching us on Facebook and YouTube, don't forget, nasa taong bayan ang kapangyarihan. We are louder and stronger together. Ako po si Happy Ferraren. Patuloy po tayong kumibo at magpakibo, kumilos at magpakilos. Let us speak truth to power. Ako po si Jules Giang. Tumindig, makialam at kumilos. CourageON. Maraming salamat po.